Ito po ay nagigisa po ako ng ano. Hala. Ayan. Ito yung ano para sa, ito yung aking version. Inano ko lang kasi yung sayuti ko ayoko na masira. So kaya hinabol ko siya na magisa ko siya with pork. Saka ano yan yung ano yung lagyan natin ng Miki. Ayan, lagyan natin siya ng Miki. Tapos lagyan siya natin ng malaking sugpo sa Tagalog. Sugpo po yan sa Tagalog. Ito po yung ano malalaking shrimp pa sa atin Pasayan. Bulit. Yan, bulit. Yan, hugas na po yan. Ayan. Hugas na po yan. Ayan. So, yan lang po kasi marami na siyang ano. So, yan. Ayan. Medyo marami na siya po. Ito lang po ang tubig para hindi naman masyadong mabasa yung ano natin. Ayan. So, balikan natin mamaya. Pakuluin muna natin. Medyo lutuin natin yung shrimp. Pagkatapos, balikan natin siya for about 5 minutes. Takpan muna natin. Ayan, hugasan natin ito. Masyado. Hugasan natin siya. Hugasan natin. Ayan. Here. So, ayan na. Ayan. Okay. Tapos i-add natin siya dito. Ayan. Tapos haluin. Ayan, remix it. It's dahil sa ano, ayaw kong masayang yung sayuti nga. This is the version for me of pancit Miki. Yung Miki na sariwa. Nilagyan ko na lang ng ganyan. So, I can use the Miki. Yes. Tapos, this is the fresh baked Miki. Fresh pancit na. Fresh noodles, fresh Miki. Yan. I miss this in Philippines. So, yung pag may ganito na, sa nung ako'y elementary, ay nag-uwi talaga kami. From school, hindi kami makapag-antay. Sabihin ng mama, ay, magluluto ako ng pancit. Kailangan kayo nandito kayo lahat para maapod-apod, magkakauntunan, ganyan. So, ayan, tapos siyempre, nandiyan lahat para naman swak kami lahat. Kain. Ayan. Tapos, ilagay na natin siya dito para sabay-sabayin na natin. Ayan. I just can't wait to lutuin para hindi naman masayang mga pagkain. Ay, isa pa nga na I prep last night para sa yung pancit hindi paklit, magpapaklit ako. Pero since na hindi ako makakain with this kind, lagyan natin ng cubes.
Lagyan natin ng cubes po. Ayan. Ayan. Isang cube lang. Actually. Isa lang. Para ba ito siyang Lumi? Yung Lumi ba? Malalaki na noodles. Yun. Tapos, ayan. Yan yung shrimp. Bilisan na natin ito. Lagyan natin ng konti. Yan. Yan. Para siyang Lumi. Oo, lalaki pa siya. Parang Lumi. Yan. Paborito ng mga tunay yung Lumi. Yan. O, tingnan nyo. Ang sarap na tingnan. Yan to yung papanghapunan sa mga anak ko. Galing ko lang sa work. Ay, mag-alas 4 pa lang. 1 minute to 4 o'clock. May natapos ako mga 3:15. Malapit lang trabaho ko. Mga 5 minutes to drive. 3 minutes to 5 minutes. Tapos, kagad ako dito sa kusina. Nakaluto na ako, nakakain na yung boyfriend ko for breakfast niya. Kasi trabaho niya ngayong gabi. Tapos, ito kaagad yung luto ko. Ayan, sabay-sabay na maluto. Nakakain na rin yung mga anak. Tapos, since na hindi ako pwede sa, sa carb, try to stay away carb for pa. Every now and then, kukuha ako. Kasi siyempre naman, gusto ko rin matikman yung niluto ko. Ayan na. So, ayan. Tama na siya. Lagay natin sa very, very low. Para hindi naman ito masyadong lagyan natin pa ng konting tubig. Marami siyang pork at saka may konting mainit na tubig. Ayan. I-add natin para hindi siya mag-dry. Ayan. Okay naman. Ayan, okay na siya. Ayan. Ayan. Tingnan natin. Masarap. Okay na. Ox na siya. Ayan, konting hindi ko nilagyan ng ng asin kasi yung cube na yun at saka yung soy sauce, maalat na. Tsaka yung pansit na ganito. Medyo may timpla na siya. So, na yun. Carry on na yun. May na siya, may salt na siya. So, para hindi mas maalat. Ayan. O, ayan na. O. Tama na din yung nyo. Ayan. So, hindi na sayang yung yung sayote ko. O, naluto pa dito. O. Ayan. Okay. Stay in there. Lagyan natin ng garnish. Lagyan natin ng garnish. Yan. Okay, maganda na, diba? Oh, see? Very, very good looking yan. Yan, napakabilis. Tapos, lagyan natin ganito. Ayan, nasaan na yung this is the sayote. Ayan, yung tapos yung para maganda tingnan. Tingnan natin yan. Dito yan sa taas. Ito yan, dito yan. Yan, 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 yan. Yan. Lagyan natin ng red. Like that. Tapos, lagyan natin ganyan. Ayan. Tingnan natin. O, yan, nakaganyan na siya. There is the finished product of our cooking Lumi. Na-try na Lumi. Yan. Ayan na. Finish. Just for 30 to 35 minutes.
45 minutes. Done.